Hello, magandang hapon po sa inyo. Ako po ay uh, meron lang pong paalala sa mga kababayan po natin, sa mga OFWs na uuwi ng Pilipinas at magbabakasyon. Uh, meron ilan na nalilito regarding po ito sa verification po na contract na isa sa requirement po para sa pagkuha ng OEC. Nais ko lang po ipaalam sa inyo na yung pag po ng contract sa Polo, kung saan po kayo naroon Ngayon po hindi na siya Polo DMW na po siya Or FMW, pagkakaalam ko Filipino Migrant Workers Office Na nakakalat po sa gitnang Silangan at Asia Na kung kayo po ay nagtatrabaho lang sa bahay o yung tinatawag nating Household service workers Katulad po ng domestic workers domestic uh, Family drivers At may kahiling tulad na trabaho kayo po yung kailangan magpa-verify po ng kontrata sa uh, mga opisina po ng ating pa labor para po pag-uwi niyo sa Pilipinas magamit nyo po ito as a requirement po sa pagkuha ng OEC dahil pupunta po kayo sa ano uh, sa sa POEA ngayon po kung kayo po ay skilled worker at babalik po kayo sa dating yung employer, magbabakasyon lang po kayo. Online lang po ang katapat doon. Hindi niyo na po kailangan magpa-verify ng contract pag uwi niyo po ng Pilipinas. Okay, uh, 60 days po ang validity uh, ng OEC. O kung alam niyo uh, doon pasok na kayo sa 60 days, saka kayo kung mag apply ng uh, inyong uh, OEC. Hindi niyo na po kailangan ng verified po na kontrata. Pwera na lang po kung kayo po ay nag-change employer na kinakailangan po talaga ang inyong employment contract ay i-verify sa mga offices ng polo nga, yung dating polo, para po pag uwi niyo sa Pilipinas, pupunta po kayo ng PUA para po maipalitan din niya sa system nila na kayo po ay may bagong employer. Okay. Meron po tayong kabayan na humingi ng tulong sa akin, nangingi ng advice. Kaya lang, tapos na yung kanyang problema na what I mean is hindi na siya nakauwi ng Pilipinas sa takda niyang flight dahil nga po ang alakalan niya kailangan po i-verify yung kanyang kontrata. Skilled po siya eh. Eh, nagkataon lang ko siya na nagpunta siya ng polo para i-verify yung kanyang kontrata, yung sahod po niya below doon po si standard salary na allowed po para sa kanyang uh, category as a skilled worker. So, ang nangyari, inakala niya na hindi siya makakauwi kaya na-cancel yung kanyang flight at nakatingga na siya tatlong linggo at dalawang linggo sa kanyang accommodation. Hindi siya nakauwi para makita ang kanyang mga mahal sa buhay at ang ilan sa kanila ay may sakit pa. So, ito po, nung sinabi ko sa kanyon, nang siya, Abi ko pa nga sa kanya, sige, para makasiguro ka, i-check natin, i-recheck ko po yan sa ating labor office. At yun na nga. Kaya ito ay pakisuyo ko po sa inyo. Pag kayo po ay nasa household service category, yun po kailangan ng verification ng contract. Pero kung kayo po ay skilled workers at kayo po ay babalik sa dati yung employer, magbabakasyon lang kayo, same location, hindi niyo po kailangan ng verified ng contract. Okay? Para po ito sa inyo mga kapwa ko OFWs and I hope di mabasa din ng ibang mga vloggers ito uh, mag magamit nila ito sa kanilang content para may pakalat itong information na ito na wag po kayong manilito. Pag kayo po ay skilled worker, hindi nyo po kailangan ng verification ng contract as long as hindi kayo change employers. Okay? Ito po si Kabong isang magandang habang po sa inyo lahat itanong mo kay Kabong